Mga katanungan mo ay aming sasagutin. Yan ang ating pag-uusapan after ng intro. Hello, Dabberd Cats, and welcome back for another video. Kami naman ay nagbabalik ulit at medyo matagal-tagal ang ating since last na kami ay nakapag-upload. At syempre, nami-miss na rin namin kayo. At video na ito ay ang gagawin natin ay sasagutin namin ang inyong mga katanungan. Ayan, sa mga frequently asked questions. Okay, ayan. At medyo hindi na po tayo nakakasagot ng mga questions ninyo, kaya ngayon yan ang ating gagawin. At syempre, kumpleto po tayo. Andito si Mr. Munting Ipunan. Hello. Sa ating kwentuhan ngayong araw. Okay, so umpisa na natin, Mr. Munting Ipunan. Ano ang mga questions na ating sasagutin ngayong araw? Okay, question number 1. Napakarami po, lalo-lalo na po tungkol sa mga vitamins, kung paano daw po sila gamitin at sa anong mga edad. Yes. Napaka-importante po, no? Okay, so umpisa natin sa kay tanong ni Color Dread. Yan. Ang tanong niya, sa umaga lang po ba yung vitamin? Tapos sa hapon, fresh water na? Or for the whole day po ba may vitamins? Color Dread, thank you for asking. So para malinawan po lahat, ang vitamins po natin ay pwedeng silang maghapon. So yan din po ang aking pagbibigay. So nagbibigay ko around for example around 6 a.m. or 7 a.m. Depende po sa gising ko. Kung mapasarap ako ng tulog, alas 7 na po ang gising. So yun, mga 7 o'clock hanggang 5 p.m. ng hapon. Pwede rin pong hanggang 6 o'clock. Depende po pag nagdilim na, kasi kalimitan hindi naman po sila umiinom na pagka madilim na. So yun po, hanggang maghapon po pwede po yan. Okay, so napakaganda lalo na sa mga nag-oopisina. Yan. So bigyan nyo ng umaga, pag uwi nyo pwede nyo tanggalin bago maghapunan na. Bigay ulit kayo kinabukasan, ganun din po. So sa mga everyday routine, ganun lang. Yes, so sa mga nagtatanong kung lalagyan po ba ng fresh water sa gabi, ay hindi na po. Dahil tulog na sila. Walang iinom po inom. Yeah, so in the morning na, bigay ng fresh water with vitamins. Yes. Okay, so thank you sa katanungan mo. Pangalawang tanong ni Aaron Gio Santos. Sabi niya, ano po ba ang meaning ng clutch sa breeding? Thank you in advance po. Meaning po ng clutch yung po yung pagka kayo nakapagpapisa na at nakapagpalaki ng mga inakay, yun po ay tinatawag na clutch. Halimbawa first clutch, nakapag-anak siya ng 3, and then lumaki na, nahihiwalay nyo na, and then umitlog ulit, yun ang tinatawag ulit na second clutch naman. So every time na mangingitlog at pipisa, yun po ang clutch. So next na tanong ay ni Ralph Tanyada. Question lang po, ang 5 months old eye-ring na lovebirds po ba ay adult na? Considered yan po ay nagbibinata o nagdadalaga. Pag sinabi pong adult, yan na po yung maturity na tinatawag na ready na sa breeding. Like yung alb sa mga 8 months pataas, yan na po yung sinasabi ng adult. So 1 year up, yun na po yung adult na tinatawag. Okay. So 5 months hindi pa po siya adult. Hindi pa. Okay. So next na tanong ni Jorel Rodriguez. Pwede na po ba paliguan yung inakay kapag ihihiwalay na sa parents? Kapag ihiwalay po, pwede na po. Para at least halimbawa may mga hindi natin masabi na mayroong mga lice or mayroong pang mga maliliit na insekto dyan na tira sa nest box nila or sa dahil ilang months din na hindi nalinis. So ang suggest ko po ay paliguan din kasama ang parents, tapos linis na rin ng pugad ng net box para ready ulit sila for the next clutch. Okay, so ayan,
Next na katanungan ay galing kay Fuljan Igaran. Hello po, ask ko lang kung may yellow bull na red eye. Salamat po. Meron po. Yung po ang tawag ay Lutino. Ang red eye. Ang black eye, tinatawag na yellow bull lang po. Okay. O yellow fisher. Alright, so next na tanong ay galing kay Eriza Atilan. Paano po ba mapapaamo ang ibon na hindi lumaki sa'yo? Medyo challenging po yan. Siguro kakayanin kung matyaga lang kayo at saka talagang pasensya, haba ng pasensya at kailangan talaga ng effort mo, kasi hindi po natin mapiplease yan, hindi naman tayo maiintindihan ng ibon. Pero kagandahan po niyan, basta ituon mo lang ang pansin mo sa kanya, yung everyday routine mo, masasanay din po ang ibon sa'yo. Okay, so ang next na katanungan ay galing kay Redentor Tanyag. Thanks for this video. Ano ang tamang edad ng ALBS 2 para ilagay sa force pairing, selective pairing, and isolation pairing? Edad? Magpe-pair. Bale, magpe-pair siya. I would say 8 months. 8 Kasi months. yun yung maturity nila. Maturity, oo. Pero I suggest kung meron ka ng bata-bata pa lang, kahit 5 months, pagsamahin mo na. Para Para matagal at least nakakapag-bonding na sila ng mga ilang months bago sila mag-pair. Sure yun na magpe-pair yun. Pero wag mo muna lagyan siguro nest box. Pero pagka mga matured na, yan ang medyo challenging. So they stick to one pair. Ngayon pag binaklas mo, medyo matatagalan nila magustuhan yung bagong pair nila. So medyo challenging yon, no? Okay. So mas madaling mag-pair kapag basal tsaka pag pag medyo bata pa. Okay, so next na katanungan ay galing kay Vikia Ocanya. Hello po, beginners po ako sa pag-aalaga ng lovebirds. Ask ko lang po, dapat po bang paliguan ang mga lovebirds na bagong nangitlog at ilang beses po pwedeng paliguan? Bagong nangitlog? So, kakaitlog lang. I suggest po, wag nyo silang paliguan at istorbohin pag ganyan pong kaitlog lang. Kasi naglilimlim ang hen. Once na binasa nyo siya, papasok sa nest box, basa po ang itlog. So, bugok silang lahat. Oh, okay. So pagka ganyan po, you have to prepare bago silang umitlog, bago sila mag-mate. Dapat ay malinis yung mga pugad. Maintain nyo na malinis ang kulungan, mga poop tray. Make sure na purgan nyo sila, napaliguan nyo, o na-wash out nyo. And then make sure na ang kanilang diet ay good. So meron na po tayong mga guide plan, no, sa ating mga vitamins ng Picoy. So sundan nyo na lang po yun. Okay, so ayan is sagot sa katanungan ni Vikia Ocanya. Next tanong ay galing kay The Loser You and I. Hi, tanong ko lang po, newbie lang. Ano po ang high mute na ALBS 2 at ano ibig sabihin ng high mute? High mutation. Mga high mutation po yung mga tinatawag na, pag sinabi po kasing high mutation dito sa atin, yun yung mga mahal na ibon na. So nandiyan na yung mga opaline, pale fallow, dan fallow, par blue opa, ewing, mga ganyan. Kasi ang mga normal lang naman yung mga yellow bull, yan, mga green fisher. Once po na may mga karga na tinatawag, lalo na yung mga ating mga magagaling na breeder, ay yun na yung yung may mga karga na yan, pale fallow, opaline, yan, yung tinatawag na mga high mutation na. Lalo na po sa mga panahon na ngayon na sobrang daming high mutation na po na napapalabas ng mga magagaling nating breeder. Okay, so next na tanong ay galing kay Yishkad Maranan. Alin po magandang alagaan? ALBS 1 or ALBS 2? Ano pinagkaiba ng price nito sa market?
I'll suggest kasi ang depende rin po sa gusto nyo. Kasi meron ding nagagandahan sa Alps 1, meron ding nagagandahan sa Alps 2. So nasa inyong choice na po yung kung anong gusto nyong alagaan. Okay. So, anong pagkakaiba niyang price sa market? Sa market po, ang mataas po ngayon ng Alps 2. Alps 2. Oo. Okay. Alright. So, next na tanong ay galing kay Lyra Aquino. Paano po gamitin ang multi at biobird pag na-hatch na ang ibon? So, ang multi and biobird po is pagkatapos ma-hatch niya, halimbawa, first hatch ng egg, i-offer nyo kagad ng biobird. Biobird po. Like, i-offer nyo siya. Kasi ako, ang bigay ko is 5 times a week. And then 2 times a week yung multibird. Oo. So, sa mga parents yan? Oo, sa parents yun syempre ibibigay. Yun ay iinumin ng parents at ibibigay naman sa mga anak nila kasama nung food na kinakain din ng parents. Yes. Oo. And then after mga 2.5, 3 months, kahit i-offer nyo na yung multibird, dire-diretso na yon hanggang sila ay maging hanggang 7 months or 8 months na ready sila sa breeding. Pag-breed. Okay. Ngayon 8 months, doon mo na i-offer yung vertibird. Okay. So, next at tanong ay galing kay JR1885. Ano lalabas pag yellow bull sable and green perso nag-pairing? Nagpalitan kasi sila ng partner kasi nasa colony sila. Yan po ay hybrid, no? Ang aanakin niyan. Meron din ako niyan pero dati kasi hindi ko pa alam. Ngayon ay wala na ho. Binaklas ko na ho lahat. Kasi sayang ho yung quality ng ibon. So more on green yan. Okay. Green ang aanakin. Minsan mayroong maliligaw na yellow pero more on green. Okay, so next na tanong ay galing kay Karen PDT. Okay lang po ba na ilipat ng cage ang hen na may itlog na para hindi siya may stress sa mga kaibon niya? Colony po kasi. Opo, I suggest kung colony, talagang ganyan po ang downside ng colony at guguluhin. Pero depende rin sa laki ng kulungan nyo. At saka kung mag-set up kayo ng colony, lakihan nyo na. Kasi baga mag-isip po kayo ng advance na. Kasi kung kukolony nyo, magdadamihan din yan. Kailangan po, halimbawa, kung kayo may pares na 5 pairs, kailangan ay at least siguro doblehin o tatluhin nyo yung 2x2x8 na size. Oo, ng cage. Kung gusto nyo talaga mag-colony. Kasi doon din po magpo-fall yan dadami talaga yan. So kailangan nila ng bigger space. And then pag nag-set up kayo ng mga nest box, bigyan nyo po ng gap ng siguro ng mga 1 feet each. 1 foot each? Mga para at least hindi sila pag nagsasabay silang pupunta sa nest box nila, hindi sila nagkakadikit, di ba? Pag dikit-dikit yung nest box, nandyan yung tendency, mayroon kasing mga ibon na lalo na ang hen, talagang territorial. Oo. Talagang aawayin nila or mapapatay pa yung mga anak na ibon. Yes. Okay, so next na tanong ay galing kay Kyle Harris. May binigay sa aking pair. Tapos nung nakabitan ko na po ng nest box yung isang Alps ko, ayaw nang lumabas. Paminsan-minsan lang kaso wala po kusot yung nest box. Sinyalis din po ba na buntis yun kapag laging nasa nest box? Depende. Kasi ganyan talaga ang ibon. Pag meron silang bahay, lalo na kung captured breeding, talagang yan lang yun dyan sila safe. Kasi minsan mga natatakot sila sa atin, naiilang, and then doon lang yung talagang safe sila na hindi sila nakikita. Kaya minsan mapapansin nyo nasilip-silip yan doon sa butas. Tinitignan kung kayo ay nandiyan pa o wala na.
O kung wala na silang makitang tao, ano mga kinakatakutan nila, ilalabas na yun, kakain. No? Okay. Sinyalis din po ba na buntis na yun? Well, Depende kung nag-mate depende. Dapat nakikita nagme-mate. Una-una, nakikita nagme-mate, nagsusubuan, o kung ano. And then, pag bumukol na yung puwitan, siguro, yan na yun. Oo. Pero dapat makita muna nagme-mate. Okay. Oo. Alright. So, next. Meron pala tayong video pala. Ano na lang sa channel namin. Meron po tayong video. Signs na pregnant na yung hen. Ayan. So, meron para na po malaman tayong ninyo. video dyan. Panoorin nyo na lang po para mas lalo nyo maintindihan. Okay. So, ang last na katanungan natin ay galing kay Aaron Gio Santos. Kapag nag-infertile po ba yung last eggs ng Alps ko, may change or chance pa sa susunod na itlog nila na mag-fertile? May chance pa po yan, lalo kung basal. Ganyan talaga ang kung basal, medyo matagal. And then, minsan infertile. Pero, hindi naman po ibig sabihin may diferensya yung ibon nyo, no? Marami po kasing fall pagka basal. So, marami talagang ding dahilan bakit infertile. Yes, oo. Talagang take chance tayo at talagang maghihintay kayo. So, ganun po talaga. Pero yan po ay magbubuo pa rin yan. Once na okay yung pag-aalaga nyo, lalo-lalo na sa diet, especially, siyempre, vitamins. Oo. Malaking tulong po yan. Lalo na kung ang calcium din. Supplement ay napakalaking pong tulong yan. And yung diet din. Yan. So yan, so napakagandang vitamin sa mag-fertile. Syempre, ang vertibird, yes. So very important, bigyan yung vertibird with calcibird. Ayan, so very magandang combination for preparation for breeding. Lalo kapag meron kayong problema na infertile po yung kanilang mga itlog. Pero syempre, kailangan po i-sure kayo sa kanilang gender. Kak and hen po sila. And of course, mature and banded pair. Okay. Yes, that's right. Alright. So, ayan lang po mga katanungan natin ngayon, mga Dabird Cats. Maraming salamat ulit sa inyong pagsubaybay at sana ay napulutan nyo ulit iyon ng aral. Ayan. So, maraming salamat ulit sa inyong lahat, sa inyong mga gustong magpa-shoutout, ay comment nyo lang po yan sa comment section. And again, available na po ang ating mga Picoy vitamins now on Shopee. And meron na po kaming mga resellers na on board. So, check nyo po kung available sa inyong mga area. Ipopost po namin yan sa FB page para makita nyo kung ano po yung mga available na area sa reseller po ng Picoy. Yan. Ayan lang po mga Dabird Cats. Tumako muna tayo sa ating mga shoutouts. Hello and happy viewing to Roland Monteza, Roy 44 2020 Grapes, my sweet creative BFFs, Vikia Ocaña, Brain Tweet TV, Kenneth Sabeliano, Romeo Zamudio, Carol Blanco, Ian Galvez, Malasa Boys, Carrie Estacio, and kay Ken Carino. Maraming salamat po sa inyong panonood mga Dabird Cats. And for those of you who wants a shoutout, just comment down here in the comment section. Ayan na. At dumako na tayo sa ating featured birds for this week. Ayan ang ating mga featured birds for this week. Abangan nyo po ulit ang mga featured birds next week. Maraming salamat po ulit mga Dabird Cats sa inyong pagtutok. As always, God bless us all and we'll see you on the next video.